Hello, good morning mga mami. Welcome to Mami Chair Channel. So, for today's video, ang isi-share ko sa inyo ay patungkol sa newborn screening at sa newborn hearing test. So, bakit nga ba ito importante para sa mga babies natin? Kailan ito ginagawa? Ko sa inyo ay based on sa experience na naranasan ko nung newborn screening namin si baby at saka newborn hearing test. So, I hope makatulong ito lalo na sa mga first time mom at sa mga future mommies. Kailan ginagawa ang newborn screening? So, based doon sa in-explain sa akin, ang newborn screening ay ginagawa 24 hours after makapanganak. So, nung ako'y nanganak noong March 9, so 24 hours after, so kinabukasan, pina-newborn screening na namin si baby. Good morning! So, papunta kami ngayon for newborn screening ni baby. Ito si baby Maru. So, paano ito ginawa? So, si baby sa kanyang paa, kinuhaan siya ng blood sample. So, kung ito yung paa ni baby, so, tinusukan siya dito ng karayong, tapos piniga yun doon sa isang card, no, para makuha yung kanyang blood sample. Okay, so, bakit nga ba mahalaga na ang ating mga babies ay mapa-newborn screening? So, based doon sa napanood kong mga videos ng mga health practitioners at mga experts, importante daw yung newborn screening para at early stage malaman natin kung may rare diseases or disorder ang ating mga anak, no, na maaring mag-lead into mental disorder. So, nakakatakot yun kapag hindi natin na-detect early at hindi na-prevent or nagawa nila, prevention is better than cure. At importante yung early detection. So, dito sa atin, sa Pilipinas, ito ay ginawa ng batas. So, although may batas siya, kailangan pa rin daw ng parents concern, na ibig sabihin pumapayag ang magulang na ipa-newborn screening ang kanilang mga anak. Pero ang maipapayo ko mga mamis, huwag tayong matakot na ipa-newborn screening ang mga babies natin. Kahit tiisin natin, kahit na naririnig natin yung matinding iyak ng mga babies natin, gawa nga ng ito ay masakit, pero ito ay napaka-importante. So, ano naman ang newborn hearing test? So, ang pagkaka-explain sa akin, ang newborn hearing test daw ay isinasagawa bago mag 1 month si baby. So, naman, meron lang gadget na nilalagay sa tinga ng baby, tinetest kung nakakarinig yung baby natin. So, importante na kapag ka mag-undergo ng hearing test ang ating baby is busog siya, hindi siya umiiyak, no? Kasi pag umiyak siya, hindi madidetect, no, yung kanyang result, or hindi mabibigay yung result ng hearing test niya. So, kailangan busog siya, padidiin mo siya, or tulog siya, no, habang kinakandak yung hearing test. Importante na makandak yung hearing test kasi yung sa pandinig, di ba, related siya sa speech, no, sa pagsasalita. So, kung may defect sa pandinig, no, maaaring may defect din sa kanyang speech. So, yun daw yun. So, kaya importante din na newborn hearing test ang ating. So, unlike with newborn,
screening, no, yung newborn hearing test result, nakukuha din siya kaagad-agad. So, itong kay Baby Maru, so, okay naman yung result niya. So, nakalagay naman dito, both left ear and right ear nakapasa doon sa test. Mga mami, ang payo sa akin, no, nung midwife na nagpa-anak sa akin, ay itabi daw yung mga resulta ng newborn screening at saka ng newborn hearing test. Pati yung ating baby book. Kasi kapag daw mag-aaral na yung baby natin, hinihingi na daw to. Ang isa pang good news mga mamis, no, ang newborn hearing test at saka ang newborn screening ay covered ngayon ng PhilHealth. So, blessed din ako na dito sa pang 4th birth ko ay nagamit ko yung aking PhilHealth sa panganganak. So, kasi yung line-in na kung saan ako nanganganak, PhilHealth accredited na siya. So, maganda na manganak doon sa PhilHealth accredited. Kasi covered yung portion ng panganganak mo at saka yung mga test para sa baby. Ipapayo ko mga mamis para mas madagdagan pa yung mga kaalaman natin patungkol sa newborn screening at saka sa newborn hearing test is manood tayo ng mga videos ng mga experts, ng mga doctors and mga medical practitioners na mas higit na nakakaalam at nag-explain, nakakapag-explain patungkol sa mga bagay nito para no, maintindihan din natin. Okay? At yun mga mamis, kung ano yung makakabuti para sa mga babies natin at sa mga anak natin, gawin natin ito kasi para ito sa kanila. I hope may natutunan at nag-enjoy kayo sa videos natin today. Thank you for watching. God bless. Love and be loved. Thank you for watching Mami Che Channel.